Good morning guys. Blurred siya. Nalala, punasan natin. Good morning guys. Malamig. Alam niyo ba kahapon? Sabado. Medyo nag-snow. Akala ko tuloy-tuloy na mag-snow. So, lalargan naman po tayo sa pagtatrabaho. Walking, malamig. Sobrang lamig. Kahit na mainit na ganyan. Look at the sky. Sarili ko na naman ang ayan. It's blue. Tingnan nyo sa ano, kung nakikita nyo. White na white. Siguro mag-yellow yan. At least, ano, yan. Pero malamig siya guys. Nag-yellow na sa bundok. So, dito siguro kapag umahangin. Hindi ko alam, bigla na lang nag-snow kahapon, nalusaw din. So, siyempre, ako naman, so excited na nag-snow dito ulit. Last year, February yata nag-snow dito. Ayun, walking na naman tayo. Alam niyo na itong daan na to kung saan papunta. Sa isa kong trabaho. So, yun guys. Sayang naman ang oras at araw. 3 oras din naman to eh. So, bago ako maglalakwat siya, lalayas din ako mamaya. Magkikita kami ng kaibigan ko ulit. Ayun. So, bibili ako ng kape. Bibili ako ng kape. Siyempre, para pang ano. Ayun. Sobrang lamig. Nag-yelo na yung kamay ko. Ayun guys. So, a blessed Sunday morning. Keep all safe. Alam nyo naman. Diba? Kumakalat ngayon. Hindi pa tayo maiwan-iwanan. Sana maging maayos na siya. So, ayun guys. Ayun. Ang dami ko ng video. Hindi ko pa na, 3 yata yun. Hindi ko pa na-upload. So, sunod-sunod na-upload na naman siya. Manood kayo. At huwag kayo magsawa. Ayan. Buhay OFW. Instead na pahinga, magtrabaho. 3 oras lang naman. Tapos, magpag-banding ako sa kaibigan ko. Ayun. So, yun guys lang. Alam mo ba yung kamay ko ngayon? Nanginginig. My G. Ang Paska pala dito, April. Oh my G. So, still going on. May kamang tinapon. Sayang. Kung may uwi ko lang sa Pilipinas yun. Kinuha ko na eh. Ayun. So, pagpunta yung lilipan, nakakatakot. Oh my G, lamig. Ang lamig. Ayun. Diba? Bili tayo ng kape doon sa Coffee Oshi. Tututin natin. Ayan, yung kape. Diyan ako bibili ng kape, guys. Mahal ng kape ngayon, guys. So, ngayon. Wait muna tayo maging green bago tayo lumipat. Careful lang. So, patayin natin muna, baka masagasaan tayo habang ano natin yung green. Okay, mamaya na ulit. Ayun, hindi na ako nakapag-video kanina. Ito yung kape natin. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi baka makapiright tayo. May kantang Daddy, where you? Ayun, kape time. So, ayan, pumunta na tayo sa trabaho natin. Malapit na tayo sa trabaho. Ang bilis na sila. So, let's go na. We enter na. Ayan. Ayan, enter na tayo. Walang bunga yung
lemon ngayon, guys. So, yeah. So, later na ulit. Kape. Okay. So, yan. Nandito na ako. Linisin natin. Nandito na ako. Ito yung suot ko. Ayan. Ang laki na pa dyan. Ang laki. So, nandito na ako. Maglilinis na tayo. Mag-start na tayo. Okay. So, unahin natin sa labas. Ang linisin. Ulit-ulit na lang. So, ganyan lang naman ang papakita ko lagi sa aking video. So, sana huwag kayong magsawa. Okay. Sana huwag kayong magsawa sa aking mga video. Diba? So, yun. Diyan lang kayo. Magkakape muna ako. Tapos, lalabas na tayo. Okay. Bye. Ito yung aking suot. Ang laki niya. Ayan. Ganyan. Diba? So, mamaya tatalo natin buhok natin. Maingay. Buti maingay kasi pa natutulog na sa kabila. Okay? So, yun guys, hinihintay ko pa rin ang kaibigan ko. Nasa train station ako while waiting my date. Bakit ako nag-i-English? Nandito ako sa train station, hinihintay ko ang aking kasama. Ayan. Ayan, padating na yung train. Wala masyadong tao. Nasa train kami. Kaloload ko pa lang ng ticket ko. Linodon ko yung card ko. Ayun. So, sinisipon ako. Kahit na mainit, guys, malamig pa rin. Okay. So, wait lang tayo. Sana naman hindi siya maging 2 oras, 3 oras sa paghihintay. Sabihin na natin yan, 7 hours. Baka nandun sa 19 minutes lang pala. So, the time is 3:30. So, wait lang natin siya. Upo muna tayo dito bago umano. Okay. Sandali lang. So, yun guys, naka-bonnet ako. Kasi malamig. So, hintayin natin. Naka-upo na ako dito sa train. So, hintay lang natin siya. Okay. So, may mga tao dito na para. So, mamaya na. So, kakain na tayo. Ito siya. Bakit ang in-order namin? Tapos may gravy. Nagpa-add ako ng gravy. Extra to. Para naman matikman natin. Ayan. Merry Christmas pa yung ano natin. Yung Coca-Cola. So, kain na tayo. Mas teenager pa sa akin si Ate Pet. Mas dalaga pa sa akin. Kain na tayo.
naman tinitid nila. Papel na ngayon ng ano nila. So, yung barbecue. Masarap tong gravy nila. Mulang yan. Na 1, 2, 3 tayo. Pilpil. Lagang malamig. Nga mo, hindi niya naalis ang Malamig niya. sila ba? Oo. Dati, hindi naman siya dali. Di ba tayo, hindi naman. May kanin lang to. Sarap to. Napulunan ka? Hindi. Buntot na. Kaya ginagano ko siya para bumaba. Napalaki ang taga. May kanin ba? Magbaon ka sa ulit. Pwede naman. Sain ka. Pagkasagsayin. Hindi natin kainin yan. Yun ang nila. Sa umorder ka lang sa kabila. Huwag lang pang hindi umorder. Mas malapit ako. Nakatulog itong anak ko. Anong oras doon? Kaya, Alas 11 na? kaya kada. Ay, alas 10. Bilang, anong oras na ba? 5. 4:57. Malapit ng ano. Pag alas 10, mag-alas 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, kaya Tulog na yun, pagalitan mo. hindi naman pera yun. Magalit ano, pera yan ah. Sabihin. Oo. Excuse me, kahapon, para nakasumpong yung ano, yung babae. Hindi niya man ako sinabihan na kumain ka. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. So, tapos na kami kumain. So, magkakape kami. Parang nasuya ako sa kinakain namin. So, magkakape kami sa baba. Samahan nyo din kami. Tapos na ang aming kinakain. Ito siya. Tingnan mo. Yan, puno. Ubus na. Ayan.
Ubus na siya. So yun guys, pauwi na ako. Malinis ang daan. So guys, hanggang dito na lang ang aking video. Please like and share ang aking video. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe my channel. Ito, gabi na ako umuwi. Sana walang multong, kasi nung isang nakaraan na, anong araw yun? Isang linggo, may bastos na Pero sa awa ng Diyos, hindi naman ako inano. So hanggang mamaya na guys. Okay, bye.